Sa pagpapatuloy ng ating Mindanao trip, umabot na tayo sa Lanao, Arakan, dito sa Cabrera Farm, ang malaparaisong bakuran na pagmamay-ari ng Cabrera family. Simple ang kanilang pamumuhay na halos lahat ng kanilang kainin ay napipitas galing sa kanilang mga pananim dito sa kanilang bakuran at farm. Sinong mag-aakalang ang mga pond at napakagandang landscape na ito ay pinagtulungan lang ng kanilang pamilyang hukayin at pagandahin. So dati, palayan ito, and then yun, nag-exert kami ng effort para hukayin tong pond namin, and hindi madali yung karanasan namin sa paghuhukay kasi mahirap, mabigat yung putik during those pandemic. So yun, yung mama at papa ko, nag-start sila dun sa baba, at saka yung pagdating ko na dito, yun, kami naman yung ng papa ko naghukay. So ang mga tao dito sabi, grabe, paano kaya nila, tama yung term mo na paano kaya nila nagawa yan na ang lawak niyan? Kasi ang trabaho nito, magdikuan ka ng pala, tapos buhatin mo, lakad ka papuntang sa gilid, ilagay mo yung lupa, balik ka naman. Nakalaunan, nabighani ang mga dumadaan lamang. Ngayon, isa na rin itong tourist spot. Marami nagka-camping, nagpipiknik, prenup, at mga birthday celebration. Isang ehemplo na ang simpleng farm ay wag nating maliitin. Samahan ng sipag at tiyaga, pwede nyo rin itong pagandahin at pwedeng bumukas ang oportunidad na pagkakitaan. Ito kasing paligid natin, environment natin, God gift kasi yan. At saka kung iisipin mo, hindi natin yan pwedeng magawa. Itong kahoy hindi natin pwedeng magawa. Pwede tayong makatanim ng kahoy, pero kahit dahon ng kahoy, hindi natin magawa yan. Dapat ingatan ang environment. At saka, siyempre, it is pleasing to God na yung binigay niya, kahit tayo mang tao, pag may gift na ibinigay sa atin, di ba, masasaktan tayo pag hindi ingatan yan, no? Binigay niya sa atin, masisiyahan siya kung ingatan natin. Don't forget to like and subscribe. Ngayong episode, dito tayo nag-workout sa Lanao, Kuran, Arakan, North Cotabato. Dito makikita nyo ang malaparaisong bakuran ni Pastor at ang kanyang pamilya, at hindi kayo maniniwala na etong napakagandang landscape dito ay sila lang pamilya ang gumawa. Wala silang mga tauhan, kundi ang kanilang malalakas na mga braso. Ayan si Tatay, kaway ka, oh. Ayan. Finally, after 2 years, nakarating din po ang inyong lingkod dito para ipakita sa inyo ang isang ehemplo at napakagandang example para sa ating lahat na wag po nating maliitin. Pagbukid sa probinsya, hayaan lang, sige, bara-bara lang yan. Pero dito, pinaganda nila kanilang bakuran at bigla na lang nagdagsa ang mga turista, nagkaroon ng opportunity na maging ecotourism na itong kanilang farm. So pakinggan nyo po ang pagbabahagi, kilalanin natin ang isang pamilya na gumawa ng napakagandang bakuran na Malaparaiso. Hello, magandang araw sa lahat. Ako nga pala si Carl James Cabrera, 26 years old. Nandito tayo sa Barangay Lanao, Kuran, Arakan, North Cotabato, at ito po ang aming Cabrera Fish Farm. Meron kaming tilapia, mga koi, mga halaman kasi gusto naming maganda yung paligid namin, and it is a backyard lang po. Para masatisfy namin yung paligid namin, so ginawa namin ganito. Yung parents ko at saka ako din is nag-research kami kung paano gawin ang ganitong konsepto ng farming. Mix natural farming and landscaping yung ginagawa namin dito. So dati, palayan ito, and then yun, nag-exert kami ng effort para hukayin tong pond namin, and hindi madali yung karanasan namin sa paghuhukay kasi mahirap, mabigat yung putik. Paano mo siya gagawin na hindi mag-erode yung lupa? So yun, nag-research kami, at saka
yun, nakuha namin yung technique na lagyan siya ng trapal ang gilid ng wala nang erosion na nangyayari. During those pandemic, so yun, yung mama at papa ko, nag-start sila dun sa baba at saka yung pagdating ko na dito, yun, kami naman yung ng papa ko naghukay. Tandem nito is ako at saka yung papa ko. Ang papa ko is nagre-research din siya, ganito, paggawa ng pond, and ako is ito, landscaping. Nagpo-focus ako sa landscaping. Halos araw-araw nagtatanim ng bulaklak, yun, nagtitrim ang lalaki ng mga bato. Pero meron kaming technique yung manualan talaga, kamay, yun, pagulungin siya hanggang mapunta dyan. Masakit lang sa katawan, pero na-enjoy din naman. Ang pinaka-negosyo nila, Pastor, yung tindahan nila sa taas. Sa tabi, kasi by the road naman to. Napakaganda ng pwesto talaga nila. Katabi ng kalsada. May sari-sari store. Nagtitinda kayo ng mga gas. Gas. Yung mga pangkarga na sa mga refilling station na rin to. Parang refilling na rin. Ako si Pastor Silito Cabrera. Tapos ito yung asawa ko, si Lindy. 4 yun sila, 2 babae at saka 2 lalaki. Ang natapos ng isa is business administration yan sa Digos. Tapos ito si Carl sa CFCST yan, nakatapos ng agriculture, major niya yung agronomy. Tapos yung isa namin na wala dito, nasa Arakan, nakatapos ng social work. Social work yun. Ang isa, nag-aaral pa sa UM yan. Yun nga, pati kami, sabi ko, paano kaya natin nakaya, no? Na nagawa natin. Pero determination talaga yan. Saka pag love mo yung trabaho mo, simpre natural, makaya talaga. So ang mga tao dito, sabi, grabe, paano kaya nila? Tama yung term mo na paano kaya nila nagawa yan na ang lawak niyan? Kasi ang trabaho nito, magkuhan ka ng pala, tapos buhatin mo, lakad ka papuntang sa gilid. Ilagay mo yung lupa, balik ka naman. Siyempre, yun nga, ang sabi ko, determination talaga na matapos namin. Tapos, imagine mo lang na pag natapos ko to, ganito to kaganda. Yan talaga ang magdala sa iyo na matapos mo yung trabaho mo. So, ito po yung pinaka-example na mali yung perception nating mga kababayan, lalo na mga OFW, na laging sinasabi, pag magre-retire na ako, magpa-farming. Mali po yun. Kasi kung magre-retire, siguro mga late 50s na kayo, 60s. Late na. Late na masyado. Kasi kailangan talaga ng malakas na pangangatawan, yung landscape, yung mga dinadaanan po na yan, sa loob niyan, may mga malalaking tipak na mga bato, dito lang nila nakuha, ipapagulong nila yan, para yan ang foundation, tapos tatabunan naman na itong hukay para meron kayong dadaanan pag dumalaw kayo dito. So imagine the physical energy, yung effort nila to do this. Silang dalawa lang, bare hands, pure muscle power. Sa sistema ng tawag namin yung palayan, yung basakan, terracista talaga yan. Kung galing sa taas, yung isang pan mo, pupunuin mo. Pagkatapos, ang outlet niyan, i-travel mo kung saan area yung parang sunod sa kanyang elevation ba, terraces nga. Para yung supply ng tubig mo is konsistensya. Kung anong laki ng tubig galing sa source mo, papuntang ibaba, ganun din. Ang tawag dito is paano mo yung gravity magagamit ang control ng tubig. Yun. Pwede na mag-reverse. Okay, reverse na. Okay. Mga gano'n rin kalalim to? Enjoy din, no? Ang galing, no? May propeller, may siya, may control pala siya sa manubela, no? Pwede ka mag-turn.
Diretso na ako ng Laguna Lake. Yo, kasi nakatrabaho ako sa Dole Philippines kaya marunong din ako. Fabricator kasi ako. Gumawa ako ng yung bike, bangka bike. At saka next week siguro, iwan ko lang kung meron ng ito kasing financier ko eh. Kung meron na siyang pira, pinabili ko siya ng pabibilhin ko ng yung drum gani sir. Yung drum o yung malaking drum ikat mo yan tapos dugtungin gawing parang kayak. Marami namang nakapunta na dito na mga politician, and then may mga millionaires na siguro din. And then may mga foreigner na din nakapunta dito. Sabi nila maganda raw. Relaxing. Akala nila malaki yung ginagasto namin dito. Actually, hindi. Kami lang kasi yung gumagawa. Hindi kami nagsasahod ng tao. So, yung ako lang at saka yung papa ko ang gumagawa nito. Landscaping at saka yung sa pond. Hindi pa siya totally profitable kasi yon, hindi naman masyadong lumalaki yung isda pag ganon. Dito is parang natural farming lang talaga. Kung ano yung makikita namin resources sa paligid namin na pwedeng ipakain sa kanila, yon lang yung ginagawa namin. And then wala pa kasing capital para pambili ng ganon, feeds kasi mahal din yung feeds ngayon, kaya yon. Marami din ang nag-alok na bibilhin daw yung ng ganitong presyo. But para sa amin, it is priceless kasi baka kung ibenta namin, hindi na namin may enjoy itong ganito. So, sayang din. So, much better na sa amin lang talaga. May kaibigan kasi akong doktor, si Dr. Nanyis. Sabi niya sa akin, nag-usap-usap kami doon sa bahay. Sabi niya, Pastor, dato man di ay ka. So, siyempre tayo, dipinsa ka agad. Saan dato na naghihirap nga tayo dito. Ganon, pero siyempre sa tingin ng tao. Sa tingin ng tao, kahit yung mga marami mang dumadaan dito na mga milyonaryo, magtanong gani kay Mrs. na, sinong may-ari niyan? Meron pa kaming mga kaibigan na tagalabas, sabi nila, akala namin pariner yung may-ari niyan. Sabi ko, pariner nga, tingnan mo yung tingnan mo yung itsura ko, hindi ba pariner? Kaya So, dati hindi naman namin intention na for profitable itong farm na to. So yun, naging hobby na lang namin yung paggagawa ng pond. Nagsimula sa ilang ponds lang. Saka yun, parang na-enjoy namin ang tatrabaho, paghuhukay. So yun, pagpaganda ng farm namin. So yun, naging hobby namin. And then yun, hindi namin inakala na parang presentable pala siya sa mga turista na dumadaan dito or mga taong dumadaan dito. And then yun, masaya din kami na yun, na-appreciate nila yung aming farm. Actually, marami na mga ay nakapunta dito, and then halos weekly yan merong pumupunta dito, and gusto lang nilang mag-enjoy and then ma-relax din and ma-experience din nila siguro yung na-experience namin sa backyard namin. We are inviting yung mga yung kahit yung mga locals lang kasi affordable naman masyado dito. Entrance nyo dito, 10 pesos. Tapos enjoy kayo mag-fishing, yung mamingwit tayo. Libre yung pamingwit, sir, pero babayaran mo pagkatapos. Titimbangin natin, babayaran mo. So, ganon. Meron tayong available na hito, African hito dito at saka tilapia. Iyon ang available ngayon dito. Enjoy kayong bangka bike,
At siyempre mag-improve kami dito, may additional tayo na attraction dito sa ngayon. Ganyan lang muna yung ano namin. Dala So, lang sila ng pagkain. welcome, dala lang kayo ng pagkain, tapos ihaw-ihaw tayo dito. Kung sa Bisaya pa, manugbata din hiyo, dala lang mo og inyohang balon, lamas pod, apili pod mininyo. So, ganon lang yon. Pwede kayo dito, may maliit tayong seed dito, pwede kayo dito. Magdala kayo ng tawag natin sa Bisaya, duyan, magduyan-duyan sa punuan sa kahoy, ganon. So, tent, pwede rin. So, welcome kayo dito. Ito kasing paligid natin, no, environment natin, God gift kasi yan. Pag iingatan natin yan, siyempre galing sa Panginoon. At saka kung iisipin mo, hindi natin yan pwedeng magawa. Itong kahoy, hindi natin pwedeng magawa. Pwede tayong makatanim ng kahoy, pero kahit dahon ng kahoy, hindi natin magawa yan. Dapat ingatan ang environment kasi ang concept namin dito, hindi nanggaling sa iba. Ang concept nito is protection of environment talaga. Yung natural resources natin ma-preserve talaga. At saka, siyempre, it is pleasing to God na yung binigay niya, kahit tayo mang tao, pag may gift na ibinigay sa atin, di ba masasaktan tayo pag hindi ingatan yan, no? Binigay niya sa atin, masisiyahan siya kung ingatan natin. O, ganun lang ang message ko. Siyempre natural. We are farmer ever since maliliit pa kami. Agree talaga kami at love talaga namin ang farming. Don't forget to like and subscribe.